itong pa-birthday, pa-pizza ba o pa-cake, tapos bilalot lang ng group. Okay? Ladies and gentlemen, let's give it up. Let's give it up for the coolest princess. So thankful kayo ko ani niya kay every time nga murag sad jud kay akong adlaw kay magising man gud siya tas guwapa pa jud wherein maka lighten up gud sa imong mood. Kailan ipinanganak ang ating birthday celebrator? Alam mo lang kasi hirap, ano ko ba nahihiya ka kaninang makita nila? Ngayon kabayog ka? December 21, 2005. December 21, 2005, correct! Tingnan nyo, ang gaya, sakap ba? Kanina, nahihiya siya mag-message. Naulaw siya, di ba kakita? Di, gani siya katika. Karoon kay na ikatrilyon. Grabe kayo mulaban kay siya. Uy! Ay, atrasan! Murag peace ka man, yung birthday na rin. Okay, title of the song? Macarena. Title of the song? Jumbo hotdog. Alright. From what country are you? Philippines. Philippines? Ayos ka mukhang gising na gising ah. Sige, title of the song? Sasabi na, otso. Okay, 1, 2, 3, go! Doblihin ang tayo'y Hindi ko inasahan. Ano ang galing? Ay, sorry. Grabe ang kilay pa. Dito mo kan, 3 hours yun. Di ang palingkamot. Anak yun. Tapos, natawag sa sarap. Pirding ko pa ka 3 years din. Mama? Waka kayo, perfect. Kinsa nagkilay sa imo, ma'am? Tabaw. Waka kayo, ma'am. Perfect ka ayo na, Michelle. Alright, the title of the song is Moderno Charing. Saglit lang. Again. Modelo Charing. Anak, magod sa Modernong Charing. Bakit may lumang charing ba? Okay, Modelong Charing, correct. Congratulations. Alright. Anong sikat na cartoon ang pinapanood natin noon? Gusto nila mga boys. Slam Dunk. Correct, Slam Dunk. At dahil dyan, sino ang bida sa Slam Dunk? Si Sakuragi, hindi si Goku. Huwag kayo nagtuturo ng mali. Talaga, Goku kayo nagtuturo yun. Okay, Sakuragi, ngayon naglalaro ka ba ng basketball? Okay, ganito, ipapasa ko sa'yo yung bola. Pasa ko sa'yo, okay na ba? Pagpasa ko sa'yo yung dribble mo, tapos i-shoot mo. Okay? Bababa ako. Sige. Galingan mo, ha? Music. Sige. Basta bata, madaling kausap. Eto na! Wow! Grabe! Walang kahirap-hirap. Umangat ka agad. Okay? The title, or I mean, anong cartoon ito? Dragon Ball. Correct. Sinong bida doon? Dali lang. Hindi pa tapos. 250 pa lang yun. Okay. Sinong bida doon? Son Goku. Correct. Ano ang ginagawa ni Son Goku bago siya makipaglaban? Sa Super Saiyan. Okay, so kaya mag-Super Saiyan ka, Super Saiyan ka. Sabi ko yun, naisip ko yan eh. 1, 2, 3, go! Sulit lang. Dapat yung full kasi yung sobrang laki ng Saiyan. 1, 2, 3, go! Son Goku! Naiintindihan mo ba? Gusto kita. Kaya akin ka lang. Ay! Naiintindihan mo ba? Gusto kita. Kaya akin ka lang. Naiintindihan mo ba? Hindi ko naiintindihan.
Alright. Relax, relax. Okay dito ah. 1, 2, 3, go. Naiintindihan mo ba? Gusto ka daw. Kaya, akit ka lang. Naiintindihan mo ako? Naiintindihan mo ba ako? Gusto kita. Kaya okay, ako lang. Sige, ikaw. Ben, naiintindihan mo. Kaya akin ka lang. Alright. Mukhang may nakulang na isang salita. Isa pa. Next. 1, 2, 3, go! Naiintindihan mo ba? Go! Ben, naiintindihan mo ba? Akin ka lang. Ben! Naiintindihan mo ba? Gusto kita! Akin ka lang! Ito ako, gusto kita! Palakpakan for contestant number 1! Ay, mga sip-sip. Okay, palakpakan for number 2! Okay na, may kanablag dito. Wala naman ka. Diba? Siyempre, makaintindi mo. Alright? How about number 3? Tingnan mo yung mga kaibigan mo, pinapasubo ka nila. And number 4. Gusto na rin yung pakawin dyan. And of course, number 5. Ladies and gentlemen, may iwan po dito sa gitna si number 1 and number 5. Thank you so much, boys. Dito kayo dalawa. Showdown ang mangyayari. Ben, manood ka. Naiintindihan mo ba? Gusto kita. Kaya akin ka lang. Naiintindihan mo ba? Gusto kita. Akin ka lang. Naiintindihan mo ba? Gusto kita, Ben! Gusto kita! Naiintindihan mo ba yun? O, naiintindihan mo ba? Gusto kita, Ben! Gusto kita! Akin ka lang! Naiintindihan mo ba, Rosibel? Gusto kita. Kaya akin ka lang. Naiintindihan mo ba? Gusto talaga kita. Kaya akin ka lang. Gusto kita! Naiintindihan mo ba? Akin ka lang! All over na ko! All over! Akin ka lang! Talakpakan po natin sila. Ang galing! Wala na sa script yun, pero napaka-flexible. Sa tingin niyo, sino ang panalo? Dalawa?